It's DJ. Challenge, aakit po kami doon sa tuktok para sa aming trekking kasama aming early warning device na si Miss Christine together with the Social Climber Squad. So good luck sa mga kasukasuan later. Yan, paakit dyan hanggang doon sa taas. Let's go. Now, simula na tayo ng pag-akyat dito sa ating bundok. So dito ang starting line, paakyat dun sa tuktok. Kaya kung nasa mas mataas pa. So let's go. Hey, come on. So, andito na ako sa medyo musterik na daan. Ayan yung isla sa likod. So, let's go. Woo! So, halos wala pa ako sa gitna. Pero ang ganda naman ng view. See? At nakakaloka, nagtitikwasan na yung mga hair ko. Hi, Mars! Ayan. Sumama ako sa pagtitrekking kasi makakatulong din to para sa akin. Well, maliban sa medyo mababawasan yung timbang ko, pati yung aking cardiovascular ay ma-exercise. So, may mga ilang tourist din na galing sa taas. Hi, ate! Ayan. So, akit lang tayo. Yan, mula dito hanggang dun pa sa taas. So, let's go. We are almost there. Half of this mountain na ba itong maituturing? Ay, dali Mars, una muna ako para may photoshoot ka dyan. Picture mo ako dito. So, ayan. We're almost there. Ayan oh, may banana boat. May mga nag-island hopping. So, siguradong sulit ito. Ang bongga. Tsaka makikita mo yung ganda ng ang daming pine trees. For our next spot, mas tirik. Ayan, mas patirik pa yung ating dadaanan. So makikita nyo rin yung mga ginawa nila mga baitang-baitang para sa mga trek o yung mga gustong umakyat dito sa taas at makita yung buong tanawin ng Anawangin. So, let's go. Tuloy ang pag-akyat. Whew! Bigyan niyo sa akin yung mga Aray ko. follow kayo. Yes, ma'am. Sana pag-akit natin ito makabawas sa mga stress, no? Para yung lahat ng stress mo ay maiwan na lang sa baba. Stress, tsaka taba. Yan o. Nung araw na ako Mga baita. nagpagkukando eh. Careful. Ito na yung medyo... Crucial. Oo. Crucial station. Medyo crucial. Ay, yung mga crucial station going up sa taas pa. So, let's go.
Nasa baba pa sila Brenda. Andito na yung mga iba namin kasamahan nasa baba. Paakit na rin sila. Mararamdaman nyo o maririnig nyo yung hingal ko. Kasi this is really extreme. Hindi naman extreme na extreme pero extreme na rin siya para sa akin. Kaya pa ba? Kaya pa? Kaya pa namin. So, ayan. May isa pang patirek. At nandito na kami sa almost tuktok ng ating area. Ipa-follow ko na lang para makita ka lang. So, as you can see, maririnig nyo rin talaga yung hingal. Pero, masarap din to sa pakiramdam kasi matatagtag yung mga taba mo. Yung mga spots mo dyan, iwanan na namin dito. Yes. Para pagdating namin sa baba, ispun na kami agad. Oh my God. Sarap. We're almost there. Yun na. Almost. Dito na ata kami. So mula dito sa taas, kamusta yung pag-akyat? The best view ever, Mare. Grabe siya. Wow, ang ganda. Yung hirap natin may It's really worth. kalakip na sarap. Oh my God. Parang ayoko na doon. Akitin pa natin doon. Oh, di ba? Sulit. Ang ganda. Lubig. Ay, isang napakagandang view. At talaga namang masasabi mong napakayaman ng Pilipinas. Kasama na aming grupo mula sa Social Climber Squad. Thank you so much, guys. Enjoy. Sana wag nyo kalimutan na isa to sa mga puntahan ninyo pagdating dito sa Zambales o dito sa Anawangin. Akyatin nyo tong mountain na to para masulit. Ayun o. So, akyat tayo para sa last time. Lang umaakyat. Welcome to Anawangin Cove! Ang bongga na mountain. Little Batanes ng Ampeg. Oh, di ba? Papaliputan kami ng mga bundok. So love it. So, ito pa yung mas mataas at pinakatuktok. Tingnan natin. Para sa isa pang part ng pag-akyat. Oh my God. Whew. Let's go. So may mga mahahawakan ka kaya safe yung pag-akyat. So ang iniisip namin mamaya kung paano kami bababa. So, maraming sebo ang nawawala sa aking katawan. Oh! This is it! This is really is it? Oh, di ba? Matahanis yung pig talaga.
Nakakatuwa. Napakaganda. Oh my God. Ang ganda talaga dito. So, wala dito sa aming kinatatayuan na sa pinakatoktok nito. Makikita yung mga bulubundukin sa paligid niya. Wow. Napakaganda. Woo! Ang sarap. Sarap sa feeling. Uyong, wag uyong! Uyong, wag! So that is the Anawangin Cove and the Anawangin Lake. Yan. Papalibutan sila ng mga bundok at napakaraming mga pine trees. Ang bongga dito. Masasabi ko talagang sulit ang pag-akyat dito sa tuktok. Kasama ng ating mga trupa. Hi boys! Guys, iwan nyo na ako dito. Ha? Iwan nyo na ako. So paano na tayo? Ay! Awit. Si Oyo. Oyo, saan ka ba talaga pupunta? Punta, babalik ka nila. O maglalaba ka dito sa taas ng mundo. Babalik ka sa group. Hindi na natakot ko maglalaba. Ito na yung mahirap na part. Aray! Parang plano mo tumalon na, sira ulo ka. Yung buhelo ka. Sobrang itim pa. Wala, sunburn lang. Pero hindi naman sa balik. Kasama kami mula sa taas. At kung mapapansin nyo, natin pawis. Diba? So, almost there. Pero bago pa man ang lahat, ako, gusto po muna namin magpasalamat sa Anawangin Cove, kay Ate Micaela, Ate Jane, and of course, Maring Xiaomili, ayan, sa lahat ng mga social climbers ko, of course, brain damage, para sa mga experience na to. Ang bongga, ang grabe, kaya naman, huwag nyo kalilimutan na pag pumunta kayo dito sa Anawangin or sa Zambales, umakit kayo kasi worth it. Napakaganda ng Pilipinas, napakaganda ng kalikasan. So, sana panatiliin natin silang alagaan at wag natin naabusuhin. Ayaw, muli, this is Monster G saying thank you so much. Enjoy the rest of the day. Enjoy your life. Live life to the fullest. And for that, God bless everyone. Bye!